Siningil ng minorya ng Sangguniang Panlalawigan ang Kapitolyo ng Camarines Norte sa mga pagkukulang umano sa pagtupad sa ilang pangunahing ipinangako sa pamilyang Kamnorteño. Sa kanyang privilege speech, mariing ipinahayag ni Board Member Artemio Bihog Serdon Jr. ang labis na pagkabahala sa anyay pagkaantala ng mga benepisyo para sa senior citizens. Pinangako ng pamahalaang panlalawigan ang pamamahagi ng 1,000 piso sa bawat senior citizens. Ito ay ipinangalandakan sa lahat at ginamit ng ilan upang magningning ang kanilang sarili sa paningin ng iba. Subalit, ano po ang nangyari? Nagkaroon ba ng kumpletong katuparan ang pangakong ito sa pamamagitan ng pamamahagi sa lahat ng senior citizens? Ang inyong lingkod na si Bukal Serdon ay laging bumibisita sa mga barangay at sa pagkakataong kaharap ko ang ating mga kabarangay, itinatanong ko, nakatanggap na po ba kayo o ang mga senior citizens ng 1,000 piso para sa kanilang kaarawan? May mga barangay po na wala man lamang tumataas ang kamay mula sa mga senior citizens kung sila ay nakatanggap na. May mga barangay naman na may tumataas ng kamay, subalit sa tuwing matatapos ang pagpupulong, ay lumalapit sila sa akin at ang marami ay nagsasabing hindi pa sila nakatanggap kahit minsan. Nasaan nga ba ang pera? Tila hindi rin anya maayos na naipatutupad ang ipinangakong 2,000 pesos na Educational Assistance Program para sa grade 7 students. Marami anyang karapat-dapat na mag-aaral ang hindi pa nakatatanggap. Nabuhayan ng loob ang ating mga mag-aaral sapagkat pinangakuan sila na kaagapay nila ang pamahalaang panlalawigan. Maging ang aking kanilang mga magulang ay ganap na namangha at natuwa sa ipinangakong tulong. Subalit ano ang nangyari? Sa paglalibot ng inyong ibang lingkod, si Bukal Bihog Serdon, natuklasan din na ang maraming grade 7 students ang hindi pa nakakatanggap ng 2,000 piso. Tayo ay nakakaramdam ng kasiyahan para sa mga nakatanggap. Nalulungkot tayo para sa mga umasa, sa mga pangakong napako at na hindi naman tumanggap. Ito na po ba ang halimbawa ng isang biro na pinangakuan ka na gusto pang matupad? Nasaan na ang pera? Ipinagtataka rin ni Bukal Bihog ang umano'y problema sa supply ng gamot sa Camarines Norte Provincial Hospital kahit pa napakalaki ng pondo. Noong 2024 anya, halos 115 million pesos ang obligated budget para sa CNPH. Dapat umanong pagpaliwanagin ang pamunuan ng ospital tungkol sa mga natatanggap niyang reklamo mula sa kaanak o mismong naging pasyente sa ospital. Ang mga kababayan natin ay nahihirapan dahil sa kawalan ng gamot. Kailangan pa nilang bumili gamit ang sarili nilang pera. Nagtataka ang inyong lingkod kung bakit maraming nagrereklamo sa kawalan ng gamot. Subalit malaki naman ang budget para dito at napakalaki ng utang ng ospital. Wala nang ang gamot sa kabila ng malaking nakalaan o ginastos ng budget. Subalit, bakit malaki ang utang ng ospital sa mga suppliers? Nagtatanong ang marami nating kababayan kung nasaan na ang pera. Alam po ba ninyo na ang nasabing 115 million sa taong 2024 na ubos sa buwan lamang ng Nobyembre? Sa kabila ng malaking halaga ay patong-patong ang utang ng ospital na walang gamot na kukuha ang mga pasyente. Ang inyong lingkod kasama ang minorya sa Sangguniang Panlalawigan ay nagpanukala na hilingin sa Sangguniang Panlalawigan ang impormasyong ito sa Head of Office na si Cristabel Angelica Abanyo at Head of Office ng PSWD na si Cynthia de la Cruz sa pamamagitan ng ating Gobernador Ricarte Padilla. Subalit nakakagulat na ang panukala ay hindi pinayagang maaprubahan ng mayorya na board member sa Sangguniang Panlalawigan. Sinita rin ni Serdon ang umano'y kakulangan sa transparency ng Kapitolyo lalo na sa paggasta sa pondo ng bayan at pagtupad sa mahahalagang programa ng pamahalaan. Hamon nito, tigilan umano ang pambobola at tuparin ang listahan ng mga ipinangako. Tila katawa-tawa na anya ang Kapitolyo sa pamilyang Kamnorteño dahil sa mabagal na tugon sa mga suliranin at umano'y paghuhugas kamay sa pananagutan o accountability sa mga issue na sa halip anyang solusyon, taong sisisihin ang hahanapin.